Ito, magbubukas tayo ng makina ng speedboat Suzuki 90 horsepower. Ayan, ayan. Dalawa yan. Kaya lang isa may problema, kaya bubuksan ko. Ayan, ito tingnan natin. Mag-aalis tayo ng grabe rin makina na ito. Come. Okay, you hold him. Oh, you video lang. Siguro ni Mio, nakanta na ito naman. Kamlo dispat ay gimiloklok lang dispat. Loklok. Ang pointilo yan, ang miloklok. Ito. Ito. Tapos dito sa flywheel. Iba-anim ang lumi. Tapos dito. Ito. Hollow backside dun. Ito. Hollow backside dun. Gulaw ya, pagigihan nito sa camera. Ano ba kayo? Ayan guys. First tamulo, second one, third, and fourth. Mas tinggi man? Yep. Okay. This one and tensor. All tensor. Kalong may lubak sa dyan. Ano kang kumukos?
Yep. Sila fuel pump. Nunca to lispana blo site ya. Mini only click all and why the sampla. Manny. Larin. Mias kimi sa. Okay. Palit-lit kaya mas nungat. Come close. Here on suppose one you go upside and you sinis position stuff. Huh? When come to one bracket then you can go upside. So you be in fuel pump. Fuel pump. Mini display tank yeah you put it go down now you will look upside here huh? Yan, ang hirap talaga. Electronic pa naman ito. Pero try lang, subukan lang natin kung magagawa. Dalawa lang naman pupuntahan nito eh. Uy! Kisimbiyan na. Dalawa lang naman ang pupuntahan. Maayos o hindi. Diba? You can humitok-tok, iluk-luk-luk. Guys, nagpipix tayo ng outboard motor.
display by kisimi ungkit kaya no sen display tato. Lo Saturday you work one time online long. Mitla kana og mo karang eh. Okay ra. Ya LP mo lo pitis la cable bro. Puli ya. Lapiting cable ah. Ya. Na online lo ship into one time help me lao. Ya ol LP mi bla batol paulet na mitla kana go na. Mitla pitin. Ay, may isa na naman na balugan dumating. Katulong. Morning. Ngayon. Mamaya na lang. Mamaya na lang. Part 2. Pagka nabuksan ko na ito.